longing for old things? Typewriter is one good example. If you do, well, Penna is just right for you. Ito ang retro ng typewriter na may touch ng modern-day mechanical Bluetooth keyboard. Ang nasabing proyekto ay ilalabas ng kumpanyang Retron para sa mga retro tech crazed people. Ang Penna ay may dalawang version, ang Chrome Edge circular typewriter keycaps at ang more conventional na square-shaped version kung saan maaari ka ring mamili sa pamagitan ng Cherry MX Blue, red, or brown depende sa level of resistance at clickiness na gusto mo sa isang keyboard. Bukod dito, mayroon din itong 5 kulay ng keyboard na maaari ninyong pagpilian. Ang Penna ay ikinoconnect sa pamamagitan ng Bluetooth at compatible sa Windows, iOS at Android devices, ngunit pinagagana ito sa pamamagitan ng AA batteries. Ang nakatutuwa lamang ay hindi tinanggal ng Retron ang lever ng isang typewriter. Bagamat nilagyan nito ng bagong function ang nasabing lever dahil mayroon na itong copy and paste function, kung saan nandoon pa rin ang tunay na typewriter para sa isang satisfying clicking ng keyboard. At yan ang ating Newscovery, RH44, Vien Dakles, naglilingkod sa pagbabalita.